Ano po? Nasa luwag? Sa luwag? Ano sa salit na saban? Ano pa lang saban? Ayan. Ito, bigit ha. Kami mo ba natin bigit? Kami, maganda naman dumaan. Bye, bye. Teka, kami mo, maganda naman dumaan. Sige, ito. Please kami ni mama. Sabi mo, ang ganito ko. Ano talaga ang sa ulo? Ano ba kaya naman sa ulo?
Ikaw sa mga